Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi po sa inyong lahat. Sa mga sulit kong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo. Sana po wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang gagabay sa inyong lahat. At sana sa mga baguhan na ngayon pa lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong makatubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod ko pong mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual na lahat ng panggamot at mga orasyon ay dito lamang po matatuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang ang aking tagubilin, gamitin po lamang sa kabutihan at wag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. At palagi po ninyong isapuso't isipan at mananatiling magkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimut tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at pagkaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal. Ang isishare ko po sa inyo ngayon po ay ang napakabisa pong balabal ni Jesucristo sa mga hirap mga anak, Hiwaga ng Pangasinan. Yan po. Sa mga nanay po dyan na mahirap mga anak, sana po pag halimbawa wag muna kayong magtubiling para magdasal lang po kayo sa umaga at gabi. Tulungan po kayo ng Diyos amang makapangyarihan sila at para gabayan kayo araw-araw. Kung minsan kasi karamihan sa atin yung nasa malalayong mga doktor, mga ospital, yung mga hirap mga anak, saka nagkataon wala po tayong kapira-pira na magagamit po. Maintindihan po tayo ng Diyos Ama kung palagi po tayong manalangin sa Kanya. At ito pong isishare ko po sa inyo sa mga nanay dyan na nahihirap. Masalo sa unang panganak lang po. Isishare ko po sa inyo ito, ang balabal ni Jesucristo sa hirap panganak. Isulat po nyo sa notebook na malinis po at ito'y ikon nyo po para magamit po ninyo sa panganak po ninyo. Mabisa po ito, pang protection din po sa ano po to, pangkalahatan po ito, orasyon. Sana po tagubilin ko po sa inyo palagi, pakaingatan po at huwag po yung ipagyabang, isa puso po nyo, isipan lamang po. Ang pagkukuhan po nito ay tiwala lang po sa inyong sarili at sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Ang pamaraan po ay isulat sa puting panyo ang orasyon at usalin o banggitin ito ng 3 beses at ihipo sa sinulatang panyo at ilagay sa tiyan ng mahirap manganak at ito ay madaling manganak o hindi na mahirapang manganak. Ang pangalawa po, kung sumasakit ang katawan, isulat sa panyong puting panyo ang orasyon at ilagay lamang sa masakit na katawan. Siguradong mawawala ang sakit. At ang pangatlo, ito pa rin ang papalayo sa mga masamang espiritu. Ito po pang-protection din po sa mga masamang espiritu. Basta gawin nyo po, bumili po kayo may panyo po kayong puti. Isulat po yung orasyon. Nang gamitin nyo po yung pulang ballpen na bago
Ang pagsulat po ng orasyon ay ganito po, yung hindi po dugtong-dugtong, yung all capital letters po, ganito po. Basahin ko po yung orasyon. Jesus agnum, Jesus matam, Jesus magnam, Jesus malam, Jesus metam, Jesus saripilatus, Jesus adonamiam, Jesus saluktam, Jesus libre amang sabawok num. 3 beses po usalin. Isus aknum, Isus matam, Isus manum, magnam, Isus malam, Isus mitam, Isus saripilatus, Isus adonamiam, Isus saluktam, Isus libre amang sabaknum. Isus aknum, Isus matam, Isus magnam, Isus malam, Isus mitam, Isus saripilatus, Isus adonamiam, Isus saluktam, Isus libre amang sabaknum. Usalin po sa lamang po sa iisip lamang ng 3 beses at po sa sinulat na panyong puti at ipatong sa mahirap mga anak at sa mga sakit na katawan. Ito rin po ay maganda po rin to kumuha po kayo ng isang basong tubig o yung katamtaman pong hindi po ampaw po yung tubig, yung pwede na po yung kalahati. Tapos usalin po nyo sa isip po nyo lamang po ng 3 beses sa bunganga ng baso. Tapos ihipon nyo to, tapos sabay inom. Malaking bagay po ito pang protection sa mga masasamang espiritu, sa mga masasamang tangka. Number 1 po ito. O yung sakit ng katawan, pwede rin po iinumin to. At ang pagkakon ko po dito, pag gumagawa po kayo ng mga ganyan na ay una po sa lahat ay humingi po na kayong gabay kay Ama na, Ama, patawarin mo po ako sa aking nagawang kasalanan. Sana po basbasan po niyo, tulungan, patawarin po niyo ako. At tulungan po ninyo ako na ang gagamitin ko po orasyon ay pagkakalumo po na ito ay aandar at bibisa po. At sana po gabayan po niyo ako sa aking gagawin po. Maraming salamat po. Yung ganun po. Tapos pag natapos na po kayo, halimbawa, nainom nyo na po. Halimbawa, tapos nyo pong humiling sa kanya. Tapos pagkatapos nyo po, humingi rin po rin kayo ng salamat. Ama, maraming salamat po Ama sa paggabay po ninyo at pagtulong po ninyo. Sana po ay gabayan po kami araw-araw, gabi at araw para kami ay turuan mo kaming magdasal sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming kasalanan. Maraming salamat po Ama na pagtulong po niyo. Kanyo sabihin niyo po yung ganun. Kasi gustong-gusto na po ng Amang makapangyarihan sa lahat na ganun, na pag gumagamit po kayo mga ganitong orasyon, mga ritual, ito po ay malaking bagay sa kanya na magpapasalamat kayo para lalong bumisa po yung ginagamit po yung mga orasyon. Kaya pakatandaan po aking tagubilin sa inyo, sana po gawin nyo po. Ito ay tinuturo ko po sa inyo lahat para malaman po ninyo yung mga ginagawa ko o sikreto ko pa na kinukuhan. Ituturo ko po sa inyo, hindi po ako madamot na dapat po malaman nyo po rin yun para matuto po kayo lahat sa aking lahat pong gagawin po ninyo at pati sa panggamot. Maraming salamat po. Sana po naintindihan po ninyo ang video ko at sana po palagi kayong malakas palagi at malaya sa sakit sa araw-araw. Magdasal po kayo sa bago matulog at pagkagising po. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.